Hello guys! Welcome back to another vlog. So for today's video guys, gagawa kami ng baked sushi. So simple lang yung mga ingredients na gagamitin ko guys para maging affordable siya sa inyo and matry nyo din siya. Steak, gusto ko muna siyang i-fried bago ko siyang gayatin. Yan, para hindi raw. Ito ay seaweed, dried seaweed na chinap ko lang. Tapos lalagyan ko yan ng sesame seed para maging furikake. Okay guys, yung nilalagay din sa baked sushi. Lalagyan ko ng sesame seed and ng salt and magic sarap. And ang gagamitin ko nga pala guys is yung Cauli Flower as substitute sa sushi rice. So, ito na guys, ang ating crab sticks. Lalagyan natin ng Kewpie na yun. Depende sa inyo guys kung gaano ko yan karami ah. And yun na yung cauli rice natin. Yan. Guys, ito na yung mga ingredients para sa baked sushi. Ito yung cauli rice, guys. Sinatay lang namin ito. Yung normal na paluto dun sa sushi rice. Nilagyan namin ng rice vinegar. Konting toyo. And then, ito yung furikake na DIY namin. Yung dried seaweed, ito yun, guys. Yan din yun. And then, sesame seed and konting magic sarap. And then, yung scrambled egg and crab stick na may Kewpie mayo. And mangga guys. Optional lang to kung gusto nyo. Pero lalagay namin yun after namin ibig. Ito na yung cauli rice. Lalagyan na natin siya ng depende sa inyo kung gusto nyo una ilagay. Pwede yung crab stick. Pwede din naman itong egg. Pero ako, ito muna egg ilalagay ko. And then, after na, lalagay natin itong furikake. Ito ay white furikake. Yan. Kasi yung iba guys, mamaya na lang sa una. After yung crab sticks. And then, ito, susunod na natin to. Crab sticks na may Kewpie. Yan. Yan lang. Spread lang natin guys. Alam nyo guys, ang sarap nito. Ang sarap talaga. Hindi ito yung first time na gumawa kami. Yung first time na gumawa kami, walang egg. Nakalimutan namin guys. Ito pagmamadali namin. Kasi gusto namin i-try. And now, yan. Mas masarap yung maraming crab sticks guys. Pwede nyo makian ng mga kung anong gusto nyo pang ay. Tulad ng wasabi or shrimp. Shrimp guys, pwede din siya. Sobrang mahal kasi ng shrimp yan. So, yan lang. Ganyan guys, after natin ilagay ay ilagyan ulit natin ng ito. DIY furikake. Pwede nyo pang lagyan ng onion, sesame seed kung gusto nyo. Yan guys. And then, last but not least, ang ating cheese. Pwede nyo siya lagyan ng mozzarella, parmesan, or cheddar cheese. Ang gamit ko guys, cheddar cheese lang. So yan, itatap lang natin. Yan guys, mas maraming cheese, mas masarap. Promise. Kasi in-melt niya. Wait lang, hindi na kailangan na. Guys, ang sinet namin is 180 degrees Celsius for 15 minutes yan. 15 minutes lang dapat. Since hindi namin pinreheat, in-adjust namin. Tapos, bantayan nyo na lang guys kung sobrang brown na nung ibabaw. Stop nyo na kasi okay na yan. Ay, cauli rice. Kasi, hindi kami nagra-rice and para hindi nakaka-gluten kainan guys. Pero kasi pag sushi rice, sobrang nakaka-gluten. Guys, ang ating baked sushi. Gusto lang namin na masyadong brown to guys para medyo may pagka-crisp. Pero, depende sa inyo guys. So, itatap ko yan ng mango and ng Kewpie guys.
So yun guys, ang sarap. Try nyo din guys. So thank you for watching this video. See you sa next video ko guys. Bye!